Kaya ko? Mahab-mahab. Mas maayo po ninyo mo ingilis. Abi siguro ninyo wa may mga grado. Di mo na. So what's up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, magma-marshmallow challenge kami. Ang role namin is magbato-bato kami. Sino yung talo, siya yung kakain ng marshmallow. At dili tonlon. Hindi yung, basta dito lang siya sa bibig, manatiling sa bibig hanggat hindi tapos yung laro. So, yung ginamit pala namin na marshmallow guys, ito yung mango flavor. Kasi hirap hanapin yung white, yung plain white na marshmallow. Ito lang nakita namin sa guys. So, let's start na guys. Kung bago pa lang kayo sa channel namin, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa next video namin. 3, 2, 1. Yan, dito namin ilalagay yung mga marshmallow namin guys. Ito na guys. Dito namin ilalagay lahat para mas madali. Yan. So, ito yung itsura. Sorry. Ito yung itsura niya guys. Ayan. Yan, Dami. guys, ang dami guys. Oh. Ang sarap-sarap nito guys. Mango flavor na siya guys. Ang bango. Ang baho-baho po. Ito. Ang baho-baho ko. Ito. Ang baho-baho ko. Ito. Tik. Ang baho-baho ko. Ito. Ang baho-baho ko. Ito. Ang baho-baho ko. Ito. Ang baho-baho ko. Yan, kita niyo guys. Ito. Ang baho-baho ko. Ang baho. Ito. Ay, isang pa. Ang baho-baho ko. Ang tagal guys. Ang baho-baho ko. Ito. Ang baho-baho ko. Ayan guys. Ang baho-baho ko. Ito.
Ang baho-baho ko. Shit tao eh. Bago ako. Ito. Ito na siya guys. Bago ako. Ito. Bago. Ang baho-baho ko. Ang baho-baho ko. Ano to? Ang baho-baho ko. Ang baho-baho ko. Ang bago ako. Ang baho-baho ko. Ang dami ko nga. Ang dami ko. Ang baho-baho ko. Ang baho-baho ko. Grabe. Ay pa. Ang baho-baho ko. Ang bago ako. Kaya ba? Ang bago ako. Ano? Sige po. Wait. Ito naman. Pwede yung dito na
dito lang tapos. Ano yan? Yan ay Oh. tubig. Ayan guys, kumuha na siya ng tubig kasi hindi na namin kaya. Sobrang dami na sa bibig namin. Pinagpapawisan na kami guys. Oh. Hindi kami nag-electric fan kasi sobrang ingay. Kaya ang dami ng pawis. Hindi na namin kaya yung marshmallow challenge. Para na kami mamatay. Isulot na sa baba. Kita nyo guys. Lumuluwa na sa baba niya. Ayan guys, nakainom na kami ng tubig. Sobrang tamis. Makabili. Yan, sobrang dami pa guys. So, hindi na namin kaya. Pinagpapawisan ako dun ah. Ay, may isa eh. Kaya malayo ako. Hindi mo na kaya. Ayun guys. Pupunta siya sa labas. Ayan guys, lumuluwa na siya guys. Lumuluwa na guys. Ayan guys. Ano nangyari sa'yo? Tamis ka ayo. Yan. So guys, sobrang dami na ng marshmallow. Hindi na namin kaya ubusin lahat. So, ay! Ayan, nahulog pa. So, nakita niyo naman kanina na lumalabas na sa bibig namin yung mga marshmallow. Kasi ang dami sa baba namin. Hindi na namin kaya. Feel lang puhugaw, kaya ko tinaw nato dito. Tabis kayo. So, ang pangit na ng tiyan ko. Mura akong kasuka kung katamis guys. So, mauna lang ni siya. Hindi na namin maubos. Yan. Yung nag-request na 1,000 balot. Balot to? Yes, balot. Balot. Pag-isipan muna namin kasi hindi siya kumakain ng balot. Ang kakainin So, ko lang ay Pinoy. So, It's a big it's a big challenge for... It's a big challenge for him kasi hindi siya kumakain ng balot kasi pag nakita niya yung mga sisiyo, nandidiri siya. Para akong nasusuka. Sarap ng good to. Sarap na. Oh. So, ayun na guys. So hindi pa nakapag-subscribe ng video namin, ha? Ang video namin, mag-subscribe na kayo para updated kayo So, lagi sa mga videos namin. So, Don't forget to, like, comment, and share. and don't forget also to click the notification bell for more videos below. Bye! Bye guys! Hope you enjoy.